Montreal, Quebec. Layan niyo po yung snow. Oh. Baka na ano kami. Snowstorm. 40 cm up to. Ay, ay, ay. Buti na mo may nagkakong parking nandun. Ngayon, kulbupin sir. Woo! Buhay Canada. Kailangan mangulkul. Kaya yun po. Ayun o. Manano namin ako rin. May tampunan ng snow rin. Karada. Okay na. Pupunta kang apartment. Sakit mangulkol. Baka day off tomorrow. Yan. Atin po Montreal. Ini imbis na mamasyal kayo ni takma na yung snowstorm. Uy, kaya yan.